Share ko sa inyo ngayon guys, after the storm, ito ang itsura ng Montreal. Ito, punong-puno ng snow sa lahat ng lugar. Ayan. Napakagandang tingnan guys kasi all white. Ayan siya. Tingnan ninyo. All white kami dito ngayon due to the storm yesterday. Ayan. Tingnan ninyo ang mga puno guys. Parang white Christmas. Ito yung park guys na pinupuntahan ko dati. Ito lang sa tabi namin. Ayan siya. Diba guys, ang ganda-gandang tingnan. Ayan, tignan ninyo yung pine tree guys. Ganyan ang itsura ng pine tree pagka nakapitan ng snow. Ayan. Ayan siya. Malamig pero hindi kalamigan. Malamig lang, not that much. Magandang maglakad guys pag ganitong katatapos lang ng snow. Ayan o. Pagka ano guys, pagka winter, mga pine tree lang ang makikita ninyo na ano, na mga green. Aside pa from pine trees, wala na. Puro na lahat ano, kalbo ang mga puno ng kahoy. Ayan, napapalitan sila ng snow. Napapalitan ng snow yan. Ganyan yan siya guys. Oh. Ito yung park na dito sa tagiliran namin guys. Kung nakikita nyo mga ano, mga previous na mga videos ko, ayan yun siya. Napakalawak na park ito sa amin. Meron din doon guys, meron silang ginawa sa banda roon. Yung park na yan, yan yung ginawa nila na ano, para sa skating. Hindi ko pa nga nadadalaw guys eh. Baka mamaya puntahan ko yan. Super busy talaga ako. Ayan, makikita nyo guys, ang dami dito mga ginawang mga snowman. Ano yung mga kids, they love to build snowman. Ayan. Meron silang sari-saring sizes ng mga snowman dito. Ayan. Nakita nyo yan? Mga kids naglagawa yan sila ng mga snowman. Pag ganito katatapos ng snow guys, maganda gumawa ng snow kasi ano, ayan no, isa yan sa mga ginawa nila. Ayan, dami nila dyan no. Ayan, katuwa, sarap pagpagulong-gulong kaya guys sa snow. Sasabi, hindi mo naman mararamdaman ng lamig kasi ano, naka-ano ka naman, naka-coat, naka-complete gear ka naman sa ano, panglamig, kaya hindi mo masyadong mararamdaman. Pero malamig kung sa malamig. Pero pag nasanay ka na, hindi naman na. Mas gusto ko pa nga ang winter kaysa sa ano eh, kaysa sa summer. Kasi ang summer guys, napaka ano talaga, napaka init. Kung gaano kalamig naman sa winter, napaka ano naman, napaka init, as in napaka init talaga guys pagka ano, pagka summer dito sa amin. Kaya ayan, meron dito yung mga upuan o puno na ng snow. Ayan, may mesa dyan, puno rin ng snow. Baka malalim kaya guys, tingnan yung pa ako. Naka-ano pa nga ako guys, oh, naka-sketcher pa nga ako eh. Hindi pa ako naka-boots. Hindi naman masyadong ramdam yung lamig. Iwan ko lang. Ayan. Masarap maglaro sa snow guys. Ayan.
Mas mabilis siyang mabuo pagka ano, mas mabilis siyang mabuo pagka bago yung snow. Ayan no. Kita nyo yan? Ayan. Ayan. Isang araw kakain ako ng halo-halo dito. Ayan, nabuo na siya. Pero pagka luma na kasi yung snow, mahirap. Ayan, buo ko na yan. Lahat white. Madali siyang mabuo guys pagka ano, bago lang yung snow. Ayan o, nabuo ko na. Nabuo ko na siya. Mabilis lang gawin pagka ano, pagka malamig. I mean, pagka bagong snow. Ayan. Pwedeng buhatin yan. Ang sarap maglaro dito. Feeling mo bata kapag nandito ka sa snow. That's why kids love the snow. Kasi talagang napakasaya pag nasa snow ka. Yung mga kids doon, nagpapadulas. Ayan. Ganyan lang mga kaligayahan ng mga bata dito guys. Padulas-dulas sila ng ganyan. Medyo kasi elevated yun sa part na yun. So nagpapadulas sila dyan. Ayan. Napakaganda, napaka-relaxing. Tapos all white. Aliwa-liwanag kahit gabi guys. Nito maliwanag siya kasi dahil dyan sa snow. Ayan guys. Thank you so much guys for watching. Keep safe everyone. Shout out to all my YouTuber friends na walang sawang sumusuporta sa akin. Nandyan palagi. Salamat, salamat, salamat. Team Bayanihan. Stay safe always. Ayan. Bye guys. Bye everyone.